Sige. Ginagawa nyo. Pwede naman sa patag, pag kayo sa taas umakyat. Parang nag-yung sa bahay. Kakain lang, dun pa sa ituktok. Sarap mag-bike! Woo! Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin na ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap mag-bike, tanggalan yung problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. Kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Welcome to my vlog! Masarap sa una, lalo pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingaan. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap mag-bike, tanggalan yung problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Sarap mag-bike, tanggalan yung problema. Sarap mag-bike, ubos din ang iyong pera. Sarap mag-bike, tanggalan yung problema. Sarap mag-bike,
nakaon ng GoPro. Sige. Ginagawa nyo. Pwede naman sa patag pag kayo sumasakyan. Kakain lang dun pa sa ituktok. Kita nyo yun? Dahil lang sa pandesal. Kasi sumakyat eh, nauna yung may dala ng pandesal eh. Ha. Oh. Ha.
bumalik pa. Oh. Ay, magandang araw. Alam mo ba kung anong inakyat namin? Ah, dahil lang dito, dito lang po kami kakain niyan. Pinahirapan ang sarili. Oh, dahil lang dyan. Ahon na naman.
Hoy! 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 Woo! Hoy! Oh, gawin mong 20, gawin mong 20. Pambihira, ang bagal. Ang bagal. Bagal. Sayang yung 1.5. Yan, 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 yan. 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 Okay. Oh, ito yung pangalawa. Oh. Oh, dalawa. Oh. Dalawa po. Ito yung pangatlo natin. Ito yung pangatlo natin. Ahon na naman. For us to